Pinitik mga kamay. Yes. Coffee muna. Kakape muna kami dito. Kape tayo. Coffee. Rico na. Ay, gana kayo may pili kayo. Sige, tim ka lang. Hindi mo naliwan na. Tinapay. Na? Pwede tinino, tim. Dis ka kayo rigid. Ligo ko siguro yan. Ikaw kung init. Hawan di tayo. Ayan, Nescafe? Tanda-tanda ka na naman. Bakit naman? Biglang Nescafe? Sige, marigatan. Bog-bog. Sa ibusan mo gasolina niyo may sao. Yung baka ni baban. Dinabag ko sa tinupa. Pag-init na lang naglago. Tinapay. May kape? Kape ate. Planta kami. Ya, yang alis distek tuh nga. Pipilit ke drive kan, pipilit. Hindi na mag-break doon. Katingay. Ayun na. Tingnan. Ah, siya pa yun mo pa. Dito kayo. Ayan na. Friends! Nakasapatos. Ay, Pati galis na kumana. Ibu na sa tabo, pun di balay.
Magdumi ka talaga kapipit at hindi balay. Meme lang din kasama na. Alamanan na, hindi mo makariingan. Alauna. Hindi na pupunta. Yeah. Nakutan na, glabak. Parang hindi pa. Hindi mo makariingan kay Libinan. Oo, ang tawag ako na tawag, awan. Doon na ka tinawagan ni Kajal di number ko kayo ko tawagan. Tinawagan ka. Siya ka ba tumawag ko? Uy, So 320 pa ilang. Ang tawag ako. ang hindi alam ko, late bot. Anak ni tayo lang babiyahe. Tulong ko Muna na kayo kasi nagmotor mo kami. Ganda ng tunog na yun. Siya, no yung medyo kayo nakapte kayo nga ikit Sino, Glenn? Kayo. Patakin yung tata ko ito yun. Matantay mo silang busy. Neka mo din. Iya. Oh, God. Finally. Saktong-sakto lang na di pa nagbigahe tayo. Kasi nga nakakita ka daw sa GBO. Tinapay. May mga tansya wala dyan. Ang ganda pa yun. Tinapay! Na? Soft drinks sa dito yelo na pa. Ang pinaka. Malibitin. Ay, sabi ka. Iyan yun na pa. Bagak po ba niya? Naglamis Super GT parbangon, hindi ako karkaro dito eh. Ang nabamatay. Walang labing kayo? Okay, that's Kam! Ay, Napilitan oh, but the shorts ay wada. ay hello vlog! Hot spring. Hindi pa nabunot niyo. Hindi na nakasabi pa ngayon. Ito gamit unang naglamot dito. Nyamutan! Sabi mo siya t-shirt mo dyan, Manak? Magda. Magtagal ng kulkul tawig niya. Dito, maraming dito. Unleaded.
Malikon sa amin natin. Oo, hindi nila alam eh. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. See you on my next vlog.